Naghahanap ka ba ng gaming earphone? Pero walang budget? Bumili na ng Plextone G30. First of all, this is not sponsored and the products and items are linked down below. Hi, welcome to my second vlog. And today's video is to review the Plextone G30. What is a Plextone G30? Ito yung on-ear na gaming headphone. Gaming headphone or gaming headset, kahit ang tawag nyo lang. Basta yung nilalagay sa tenga. On-ear. Meron ata akong video about unboxing nito last 2 years. Link ko na lang down below or something. And let's review. First, what's in the package? The headset itself. Second is the splitter. Splitter. And the extension, cord extension. The extra earbuds. The gaming mic. Yeah. Second, sound quality. Maganda. Oo. And mabass siya pagka tinry nyo. Para sa budget gaming headset, okay. And then, mabass siya din. And talagang maririnig mo yung mga footsteps, mga ganun. Which is essential sa gaming, like kung naglalaro ng PUBG Mobile, COD, mga ganun. Third, kung komportable siya sa tenga. Medyo off ako dito sa comfortable sa tenga kasi medyo natatanggal siya like this. Siguro sa katandaan na rin din. Yan, natatanggal siya. Pero memory foam ang isa niyang buds. Memory foam. Pero kaya medyo mag-fit siya sa tenga mo. Ka-travel ka, since wired siya, pagka tumama, malalaglag. And medyo bulky siya sa tenga. Nakikita nyo. Ayan. And yung mic, yan. Pwede natin siyang tanggalin or ikabit. Yan. Pwede siyang ikabit. Kunyari, nasa bahay ka, gusto mo maglaro ng may mic, pwede mo siyang ikabit. Kung gusto mo namang lumabas, headphone lang, pwede mo siyang tanggalin. And may built-in mic naman siya rito. And may clip. Yeah. Kaya kung sasagot ka ng mga calls, pwede. And this is the mic testing. Kung as you can hear is very clear. Very clear and very loud. And kapag tinanggal natin siya, pwede naman siya tanggalin. Yeah. Medyo humahina kasi nandito na siya. Hello. Yeah. Medyo maganda siya. And dito nuglata. Kaya kung gaming comms, pwede. And kung sa presyo naman, kung budget gaming earphone na nahanap mo, pwede siya. Maganda. Tsaka matibay talaga siya. Overall review, 8 stars. 8 over 10 stars. Medyo, kasi ako kaya 8 lang kasi medyo, ang gusto ko is komportable sa tenga. Yung parang tatagal siya sa tenga mo ng matagal. Pero yung sound quality, mic, okay siya. Alright, that wraps up our vlog for today. And I hope you guys like it. And sa mga may tight budget dyan na gusto ng gaming headset, and you must try this. Try this one. Maganda rin naman. Approve siya sa akin. And since 2 years ko ginagamit to, promise, sulit na sulit. Kung gusto nyo, check nyo lang yung link down below. Thank you.